What is inside the box? You want to know what is inside of it? Let's open it. Ta-da! Girgi and candy from Ramadan. Wow! Ang dami. Taray! Nako, ayan o. Ang dami kong candy. Ito na nga yung dinala ko. Pero dun sa baba, ang dami pa. Nice. Snickers. Monkey. Lollipop. Ito ba? Ayan, cute. Paano ito na? Ang pabitok.